Samantala, Idol, nakapagtala naman po ng 9,104,268 pesos po na pinsala po sa agrikultura ang Lawag City, Ilocos Norte mula sa pananalasa po ng Bagyong Uwan. Mula sa produktong mais at high-value crops ang naitalang pinsala na laking kawalan sa mga lokal na magsasaka. Kabuuan po na 503,267 pesos ang pinsala sa infrastruktura mula po sa 216,096 na halaga ng nasirang residential buildings at 287,171 sa mga pampublikong gusali. Bunsod dito ng naranasang malakas na bugso ng hangin na pumutol sa supply ng kuryente at daluyang maging landslide na nagtulak sa ilang residente na lumikas po sa ilang mga lugar. Kaugnay nito, tiniyak po ng lokal na pamahalaan ang pagtugon sa pangangailangan ng mga nasasakupan. IFM News. IFM News. IFM News.